Yun, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Bugalyon. Ito nga pala si Champy. Ano? Anak po ni Raptor yan guys. Wow, compact na compact. Ano? Anak ni Warrior. Saka si Anak ni Bugatti. anak ni Bugatti. Yun yung pinakamalit sir, si Bugatti no? Yung pinakamaigsi sa Pilipinas. Ayun, ganda. Maigsi. Grabe, ang gaganda ng mga French Bulldog na to. Lalo na to si Champy, oh. Sir, baba mo. Labas mo na po siya. Tingnan nyo naman kung gaano siya kaigsi. Very compact. Ayan, gwapo, guys. Ayan yung asawa niya. Inibra pala ngayon. Oops, nakabukas yung ano. Ito yung right niya.